This is the ultimate sleeper bus of Bicol Isaro. So, ito yung bagong sleeper bus ni Bicol Isarog. Ano bang meron dito sa kanilang bagong sleeper bus? So, before, meron din naman talagang existing sleeper bus Bicol Isarog. Actually, in the history of sleeper bus dito sa Pilipinas, si Isarog Lines ang pinakaunang nagkaroon ng sleeper bus dito sa Pilipinas. As I remember, yung sleeper bus na meron si Isarog Line before is from Del Monte Motors. So, locally built sleeper bus, the same configuration. After nun, nagkaroon din sila ng imported na sleeper bus from Higer. As of now, na si Bicol Isarog na, meron pa rin naman na sleeper bus. It is a locally made sleeper bus made by Del Monte. Chassis engine, Hino RM. Still, they are operating their sleeper bus. Gumagana pa yon. Ngayon, nag-come up sila na bakit hindi nga naman din sila bumili ng ganitong klaseng sleeper bus. So, ano ang kaibahan nitong sleeper bus na binili nila ngayon? May mga nakita tayong sleeper bus na recently lang din na-deliver at operational na ngayon sa Bicol. Almost the same configuration, one by one din yung sleeper bus, but the only difference is the size of this sleeper bus. So, as you can see, napakasikip ng aisle ng daanan na to. So, masikip yung aisle nitong sleeper bus. Saktong-sakto lang. Ayan. So, yun, kung halimbawa man na may kasalubong ka, kailangan magkaroon ng bigayan. So, bakit naging masikip naman yung aisle nitong mga sleeper bus nila? Bakit nila napili at na-request na masikip tong aisle ng kanilang sleeper bus? Kasi yung bed na ginamit nila rito is sobrang lapad. Yan. Sobrang lapad ng bed na to. I guess kaya 2 tao. Hindi ko lang alam kung paano yung magiging sistema ni Bicol Isarog, but I guess they will allow like yung may mga anak na kasama. So kung uwi ka ng Bicol, kasama mo yung anak mo, pwede kayong 2 rito. So possibly ganun, baka ganun mangyari. Hindi ko lang alam kung ano yung magiging charges pagdating sa ganung sistema. And then same with also dito sa baba. Ganon din kalapad yan. So yan, one by one, 2 lang na may malalapad na bed. This unit has 22 beds yung kanyang capacity. So 22 passengers yung kayang punuin dito. So ito yung pinaka dulo niya. Yusin lang natin to. So ito yung pinaka dulo niya. Dulong bed. Ayan. Ito yung sa baba. Ito yung sa taas. And ngayon, paano naman yung co-driver niya? So meron ditong secret bed na para sa driver lang. Mga bayan. Kasya yung paa niya hanggang dito. Ngayon, para naman sa privacy nung pasahero uupo dito sa kabila, syempre may kortina to. At yung driver, mayroon din namang kortina. Diba? Ang haba ng bus na to is 12.5 meters. Kaya nagkaroon ng isang driver's bed. So commonly, kung ano yung nakikita nyo sa mga sleeper bus sa Vietnam, actually this is made also from Vietnam, which is Taco Bus, distributed by BJ Mercantile. Kung ano yung nakikita natin at na-experience natin na sleeper bus sa Vietnam, same na same to. Napili ng Bicol Isarog tong sleeper bus na same design with Vietnam because nakita nila na yung mas malapad na bed mas nakaka-relax.
So actually, nung nakapag-try din naman ako ng sleeper bus from Hanoi to Sapa, ganito rin yung bed na nasakyan ko. So makikita nyo sa isang vlog ko na ganito rin kalapad yung bed. Makakatulog ka rin talaga ng maganda at maayos kasi dito sa bed na to, makakabaluktot ka at kahit anong mag-ikot-ikot ka rito, kayang-kaya. So, ngayon, itatry naman natin kung anong experience dito sa sleeper bus. So, kung aakyat ka, so may handle dito, and then ito rin may handle dito. Ito yung mga hawakan at saka ka aakyat dito sa hagdanan. So, yan. Siyempre, tanggalin mo yung sapatos mo, 'di ba? So, ayan. Ganito kalapad. So para maliwanag, buksan natin tong ilaw. So ganun din, meron din mga switches dito. At of course, meron kang seatbelt. Ayan. So ito yung bed dito sa taas. So as you can see, sobrang lapad. Ayan. Gumiga akong ganyan. Ayan. Ganyang kalapad yan. So again, yung height ko nasa 5'5". Ang difference lang nito, wala siyang footbox. I mean, walang butas doon. Flat yung kanyang dito sa may paanan. Pero ang difference naman nitong kanyang bed, kaya nating ma-full recline. Ayan. So, halimbawa, may dala ka ring unan, sarili mong unan. Although ito, meron ding unan na natatanggal. Ayan. Meron ding unan. Ngayon, ganyan ka, relax na relax. Kung halimbawa matutulog ka, ganyan, no? Kaya baluktot. Kung mahaba ka, actually hindi, ayan, no? Sa 5'5" ko na height, hindi naman ako nahihirapan. Ganyan ang style niyan. Na syempre, mag-seatbelt ka. Yan. So, ganyan ang style niyan. Tapos for your privacy, syempre, yan, may kortina ka. Pero ako, mas preferred ko siguro na naka-incline tong bed natin. Hindi ako sanay na naka-flat eh. So, nandito sa gilid yung kanyang reclining. So, ayan. Mas gusto ko yung ganyan lang. Relax ka lang na ganyan. Di ba? Ngayon, for your privacy, kortina. Then, ito rin, dito rin sa gilid, meron din siyang kortina. Para, syempre, tutulog ka. Ano naman, hindi ka makikita ng kapitbahay mo dyan, di ba? So pagka halimbawa naman, ayaw mo na ng ilaw, syempre masakit sa mata, patayin mo dito sa gilid. Yan. Ito yung upper bed. So pakita ko lang yung kanyang instead na LED TV, yung meron dito sa kanyang cabin, meron siyang sariling tray. So, kung halimbawa, gusto mong kumain, pag nag-stop over, ayaw mo nang bumaba, dali mo na lang dito yung pagkain mo or may gusto kang ilapag ditong something, dito mo lagay. And then, meron din siyang sariling lagayan ng kanyang tubig. Yan. Then, meron din sabitan. Kung halimbawa, mayroong kang bag na maliit or supot, dito mo lagay. And then, dahil walang footbox dito or butas para sa paa mo, pinagawa nila ng shoe holder. So, yung sapatos, kung halimbawa may provided silang plastic, nalagay mo dito yung sapatos mo. So, ito yung kanyang tray. So, sarado natin. And then, ito yung kanyang kurtina. So, buksan lang natin. Yung kaibahan lang, cloth siya. Cloth. Para nalalaban nga naman. So, as usual, meron siyang lagayan ng phone. And then, dito yung kanyang charger na may USB port at Type-C. Ito yung mga switches ng ilaw. Then dito naman yung lever para dun sa adjustment ng iyong reclining. Halimbawa, gusto mo ng flat na or gusto mong i-adjust, dito mo i-adjust, and then ayan. Gusto mong flat, ayan.
flat na flat kang ganyan. Tapos kung meron kang dalang unan, di ba, patong mo dito. Higa ka ng maayos. Kahit magpaikot-ikot kang ganyan. Oh. Tapos kalagitnaan ng biyahe, umikot ka na naman ganyan. Kung magpagulong-gulong ka rito, okay lang kasi ang lapad talaga. Pakita ko sa inyo kung gaano kalapad. So ayan, ayan yung lapad. So ito pa, isa pa, kaya pa dito. Yan, ganyan. So isa pang bawa, ayan, meron kang katabi, di ba? Hindi ko lang alam kung paano yung magiging sistema ni Bicol Isarog. Kung halimbawa asawa ko kasama ko rito, pwede bang dalawa kami? Hindi ko alam paano. So wala pa silang ina-announce about dito since kararating lang nitong bus na to from Vietnam. Then meron siyang seatbelt. Ito yung seatbelt mo. Yan. So para syempre safe, di ba? Kung magpreno ng todo, meron kang seatbelt, parang sa aeroplano rin. Pareho sa aeroplano. So pag bababa ka naman, syempre sarado mo naman yung mga kortina. Ayusin mo naman yung bed. Hindi yung pagbababa ka galing sa biyahe, sige lang ng sige. Awa naman din tayo sa mga crew ng mga bus company. So pag bababa ka, mas madali kasi pwede ka makihawak dito sa harap. Kasi dikit lang naman dikit yung kanyang mga beds, masikip yung aisle. Pwede kang makihawak, pero pwede kang humawak dito sa handle. So ako, dinadaos-dos ko lang, pero yung pwede ka rin makiapak dito sa hagdanan ng kabila. Yeah. So yeah. Tingnan naman natin tong dito sa lower bed. Anong experience dito? So ito yung lower bed niya. So ayan, pasok ang ganyan. Ganun din. Same lang din. Easy access nga lang. So nangyayari nga ngayon sa mga sleeper bus, napansin ko like yung naunang sleeper bus na bumabiyahe ngayon sa Bicol, yung kanyang lower beds, lower cabins, actually kay Kagsawa, mas napupuno, mas naunang na fully book yung mga lower cabins dahil mas prepared ng mga tao, lalo yung mga senior citizens, na dito sa lower bed dahil mas mabilis nga naman nakakapasok at nakakalabas. Yun yung advantage. Kaya minsan pagka nag-book ka, laging, kung halimbawa chance passenger ka, laging dun sa upper cabin yung mabubuk mo kasi paunahan talaga dito sa lower bed. So same lang din. Ganyan. Ito yung seatbelt mo, may adjustment. Ayan. I guess magkakaroon din ng mga merchandise si Bicol Isarog. May plano rin silang magbenta ng mga blankets, mga pillows, para naman meron kang magamit dito in case na syempre sobrang lamig. Then pag flat yung bed mo, kailangan mo ng meron pang isang unan. Yan. So ganun din, pwede ka rin magpaikot-ikot dito. Yan. Paikot-ikot yung ganyan. Siyempre, 'di ba, minsan tayo gusto natin yung talagang komportable. Uwi ka ng probinsya, gusto mo pagdating mo harap ka sa pamilya mo na maayos, hindi mo kang pagod. Or kundi naman yung mga businessman from province, luluwas ng Manila, gusto nila pagdating dito, trabaho ka agad. So ito, meron kang option na sumakay ng sleeper bus na maayos at malinis, bago, tsaka tulog ka talaga sa biyahe. And then usually ang biyahe talaga is gabi, night trip. Syempre anong gagawin mo sa gabi, 'di ba? Di matulog. Much better try mo tong sleeper bus. At least hindi ka, kumbaga, kompleto yung tulog mo sa gabi, hindi yung paputol-putol, unlike nung nakasakay ka sa ordinary na 2x2 or 2x1. Ganun din yung kanyang
style. So sobrang lapad. Parehong-pareho ng mga sleeper bus sa Vietnam. Actually, ito yung standard talaga na sleeper bus sa Vietnam. Walang footbox and then ganito kalapad yung bed. So yan. Then napili ni Bicol Isarog na ang kulay is warm light. Warm light with dark brown na leather. So parang kumbaga ang style mo is hotel-like yung ambience. So tignan natin kung kailan lalabas tong bagong sleeper bus. As of now wala pang announcement si Bicol Isarog. Malalaman natin in the next few weeks siguro or next month sa mga uuwi ng Bicol na makikipiesta. Actually, ito na yung time or months na puro piesta sa Bicol. Try natin to. So, meron din siyang CR syempre. Hindi naman mawawala tong CR na to. Lalo't kung mga ganitong premium buses. So, yung CR niya, imbes na nandun sa gitna, andi dito sa likod. Para syempre ma-maximize diretso yung mga beds, isang diretso siya. So andito yung CR na. So ito yung CR. Yan, ito yung kanyang bowl. Then may hawakan para sa mga elderly. Then merong sink. Then may bidet. Merong lagay ng soap. Then may ilaw to. So, yan yung CR niya. This one also is a manual gearbox siya with 6-speed with 1 reverse. So ang engine na ginamit natin dito is same with the other taco bus like from Cagsawa and yung mga naunang taco bus ni Bicol Isarog na 2x1. We are using Weichai engine with 336 horsepower. Meron na rin siyang Terga retarder with 4 stages. So mas nakakatipid tayo sa preno na ginagamit ng bus na to. So, ang bago dito sa bagong sleeper bus ni Bicol Isarog, yung kulay ng kanilang body color ngayon is Zenith Gray kung tawagin, parang yung mga bagong sasakyan ngayon. So, binago nila for more premium. Kumbaga, classification din nitong sleeper bus na maiba dun sa mga regular buses nila. So, ayan, so same lang din naman dun sa mga nauna nating sleeper bus. Malalapad yung kanyang salamin and then merong maluwag din na luggage compartment. So ito yung mga luggage compartment niya. So kalimitan naman sa mga sumasakay ng sleeper bus, ang dala-dala lang is mga maleta, mga maliliit na bagahe. So hindi rin naman sila mabagahe. Tamang-tama lang yung kanyang luggage area. Tsaka stainless yung ginamit, hindi kinakalawang. Tingnan naman natin yung engine na ginamit dito. So this one is a Weichai engine. So as you can see, kulay blue yung engine. So meaning Weichai ang engine na ginamit natin. So 336 horsepower yung ginamit natin na engine dito with the WP9 model actually from Weichai. So yan, ito yung the engine natin. So si 336 horsepower na 9-liter engine ng Weichai, nasubukan natin dun sa mga nauna nilang taco bus. So as of now, dahil may fuel crisis tayo, so nakita natin na napakatipid nitong 9-liter engine ng Weichai. Kahit na 336 horsepower lang, may power kung sa may power.
Kaya rin umahon ng diversion ng gumaka. Maganda rin yung acceleration niya. Ngayon, ang concern ng mga bus operator is yung fuel consumption. So, nakapag-record kami ng mahigit 3.6 kilometer per liter na fuel consumption, both Bicol Isarog and Cagsawa. So, napakatipid nung engine na to. So, yun yung kagandahan dito. Siyempre, sa mahal ng diesel ngayon, siyempre kino-consider mo dapat yung matipid na sasakyan, of course. So, kung 400 liters yung fuel tank mo, magkano yun sa isang full tank, 'di ba? Yun, tuwan-tuwa rin naman yung management ng Bicol Isarog dahil isa to sa napakatipid na bus nila in terms of fuel consumption. So, yan. Actually, 6 units of sleeper bus yung lalabas ngayon. So, andun yung iba. Doon yung ibang sleeper bus, ayun yung pang 12. So, ito yung mga sleeper bus ni Bicol Isarog. So, 10, 9, and S12. So, andun sa loob yung iba. So, ayan, yan. Mga bagong darating na bagong lalabas na sleeper bus ni Bicol Isarog. So, abangan natin kung anong magiging announcement ng Bicol Isarog, kung kailan nila babiyahe itong mga bagong sleeper bus nila. Hopefully, makalabas na rin para ma-try natin kung anong difference niya, kung gaano siya komportable going to Bicol, of course.